Magandang araw po sa lahat. Welcome po sa aking YouTube channel. Nandito po ako ngayon kung saan ipapakita ko sa inyo kung paano palitan ang Valve Seal Cover Gasket ng Toyota Revo 2.0 EFI gas. Pero bago po ang lahat, sa mga hindi pa nagsusubscribe ay kindly hit the subscribe button and bell for future video updates on DIY repairs sa pinakamamahal nating Toyota Revo 2.0. Una po nating tanggalin ang vacuum hose ng power steering at valve cover na nakakabit sa gomang air duct papuntang throttle body. Tapos, sunod naman na hugutin ang kordon o cord ng airflow sensor. Pagkatapos dun, tayo ay gumamit ng 12mm na socket para matanggal ang plastic na air duct mula sa valve cover. Sunod naman ay tanggalin ang clamp sa ibabaw ng air cleaner at dahan-dahan itong hugutin para ito ay umiwalay sa goma na air duct. Luwagan ang clamp ng goma na air duct at marahan na ito ay hugutin. Pagkatapos nun ay luwagan ang mga 11 na tornilyo ng valve cover gamit ang socket na 10mm at open and close wrench na 10mm para sa mga hirap na maabot ng socket. Tapos ay tanggalin ang PCB hose mula PCB valve sa ibabaw ng valve cover.
Pagkatapos matanggal ng 11 na tornilyo, ay marahan na tanggalin ang valve cover. Pero sa kaso ko is medyo mahirap siya matanggal dahil ito ay niremedyohan namin dati ng beta gray. Kaya gumamit kami ng kahoy bilang kalso at flathead. Pero madalas ito ay inaangat lamang at di na kailangan gamitan ng matinding puwersa. Pag natanggal na yung valve cover, ay dito mo makikita yung cam gears pati yung timing chain. At dahil 2K na lang, hindi na namin mag-change oil, papansin nyo na medyo maitim na siya. Ang ibig lang sabihin nito ay ginagawa ng nabili naming langis na ilubricate ang moving parts ng makina namin at panatiling malinis ang kanyang loob. Ito po ang itsura ng valve cover kung saan nakaipit sa paligid ng valve cover yung gasket na may lumang beta gray. Sa mga panahong ito ay maaari na nating tanggalin ang lumang gasket. Ang susunod na gagawin ay linisan ang loob ng valve cover kung kayo man ay gumamit dati ng beta gray. Pero ito ay optional lamang at maaaring hindi gawin. Pero iba pa rin syempre ang malinis kung ako ang tatanungin. Pagkatapos linisan yung valve cover, ay maaari mo na ikabit yung bagong biling valve cover gasket. Paalaala lang na dapat mo ilipat mo rin yung lumang washer ng lumang gasket kung ang nabili mo ay replacement part kagaya ng sa akin. Pero kung ito ay original na Toyota, kadalasan may kasama na itong washer sa mismong gasket. Dahil ang trabaho ng gasket na ito ay pinoprotektahan niya yung mismong goma once na naipit na ito ng mga tornilyo sa itaas ng valve cover. At hindi na rin po kailangan lagyan pa ng bagong beta gray yung bagong gasket. Pagkatapos, siguruhin na nakalapat na mabuti ang bagong gasket at ibalik ang lahat ng tinanggal kanina. Siguraduhin walang kahit anong bagay na nahulog sa loob ng cam gear ng ating makina sapagkat ito ay maaaring makapagdulot ng matinding pinsala.
At dito po nagtatapos ang aking video. Maraming salamat po sa panonood. Sana po ay natulungan ko kayo.